Ito ang unang linggo ng Nobyembre So dito naman tayo sa parte ng uh, Bukana ng Labne Dito kala Kuya Boss Imong So dahil nga maganda at uh, mataas ang sikat ng araw ngayon Talagang ito eh, sinasambot para makagawa ng punlaan Para maipunla na rin yung sibuyas na pula So sa ibang part din ng aming barangay eh talagang busy rin ang mga magsasaka Sinasambot ang magandang uh, panahon para sa pagpupunla So itong pupunla ni Boss Imong eh bagong bukas lang. Ito yung tinatawag na basal. Kapag basal ay eh, talagang dapat linangin ng maayos para maging pantay yung vitamina ng lupa. Ito paulit-ulit na binungkal ng kalabaw, uh ah, ni tapos pinatag ulit. Tapos ito ito yung mga finishing na So sinusuyod na ni papa paikot-ikot para maging patag So tansya namin ang uh, papasok dito ang limang latat at dalawang sachet ng uh, pulang sibuyas Napakabusisi ng paglinang ng lupa Kailangan mahalo ng mabuti para maging balanse Kasi kapag uh, hindi naging maayos o hindi balanse yung pagkakalinang nitong lupa E eh, tendency nito hindi magiging pantay o hindi pantay-pantay yung pagkakatubo ng punla may maliit, may malaki may lanta, ganun may mahina yung ugat ganun, so yan, makikita natin na talagang hinahalong mabuti hindi biro ang paghawak ng suyod at paghawak ng kalabaw, dapat nakaayon din sa kung paano ka gumalaw Itong mga to eh, ito yung armas ng mga magsasaka. Ito yung araw-araw nilang gamit sa araw-araw na pakikidigma dito sa bukid. Ang bawat magsasaka eh, pulido kung gumalaw, hindi bara-bara. Kung sa physical eh, wala na atang mas titibay pa sa mga magsasaka. So ayun nga, pagkatapos uh, suyurin yung uh, pagpupunlaan, ito uh, ilalagay na yung araro para, para naman sa kanal. Para sa drainage nung uh, punlaan. Kasi uh, malaking aspeto yung uh, dadaanan ng tubig. So yung paggagawa din ng kanal eh talagang nakalibel din. Ito yung araro. Uh, ito yung isang sandata ng magsasaka para sa pagbubungkal ng lupa. Alam nyo yung mga lokal nating na magsasaka ay talagang maabilidad at madiskarte. Kaso mukhang uh, yung ating mga magsasaka ay talagang paunti na ng paunti at batay sa statistic uh ang average daw na talagang magsasaka sa Pilipinas ay nasa 52 years old. So ayon sa pag-aaral na talagang ang magsasaka ay patanda na ng patanda. So uh, ang ang nanganganib doon eh walang mga bagong henerasyon ng mga magsasaka dahil sino mang magsasaka ang pangarap nila para sa kanilang anak ay maging isang doktor, isang inyinyero isang abogado, isang teacher, nurse, police, o di kaya architect. Walang nangangarap na sumunod sa yapak nila dahil sa hirap ng buhay. Sa ibang bansa, hindi mahirap ang mga magsasaka. Samantalang ang pinakamahirap sa Pilipinas ay nasa sektor ng agrikultura. Kung magpapatuloy ng magpapatuloy ito, tila wala ng batang Pilipino ang gustong pumunta sa bukid. Paano nga kaya kung wala nang magsasaka sa Pilipinas? Paano kung ayaw na ng mga magulang na ipasa yung pagiging farmer sa magiging anak nila? So, paano nga kaya? Ano yun? Uh, puro na lang tayo importasyon. Ultimo bigas, ultimo sibuyas, ultimo kamote siguro. Uh, balang araw, eh, i-import na sa taas ng ginagamit sa pagsasaka tulad ng gasolina, ng mga gamot, at ng mga abono na halos triple ang itinaas. Tapos yung magiging presyo ng aming produkto eh halos singihin na lang sa bukid na dahil yung harvest season namin ay sumasabay sa importasyon na magsusulputan yung mga produkto ng mga dayuhan at yung ibang mga trader ay eh, nagkukuntsabahan sa pagbaba ng presyo o para ibagsak ang presyo. Para nga naman, pang nang sa ganun, nang bumagsak ang presyo ng produkto ng magsasaka, e eh, mabili nila ng mas maliit. Tapos, uh, may benta nila ng mas malaki sa merkado. Yung laway lang ang puhunan, eh, daig pa yung magiging kita sa puhunan ng pawis, pagod, at pagtsatsaga sa talim ng araw. Kaya sana, suportahan natin ang mga bayaning magsasaka. Suportahan natin ang mga lokal na produkto ng magsasaka ang pinakamabisang maitutulong ng gobyerno sa pangkalahatang magsasaka ay matulungan ng gobyerno na magkaroon ng magandang presyo ang kanilang mga produkto kapag sila ay umani. Nang sa gayon nakangiti ang ating mga bayaning uuwi sa kanilang pamilya. Tangan ang mga salapi na pinaghirapan ng ilang buwan. At ito nga, nayari ang pagpapantay ng lupa, ang pagpaplat, So ito, uh, ginigitgit na para maging maayos yung pagbudbod ng buto ng sibuyas. Ito dahil sinasambot ang magandang uh, sikat ng araw, ito tulong-tulong ang mga tropa sa pagpupunla uh, ng sibuyas. So ito nga binibitaw na ni JR ang buto ng sibuyas, talagang binibira ng maayos ng pantay-pantay. So dito sa labne ang sistema rito ay bayanihan. Kumbaga eh tulungan at may tinatawag din kami rito ang Amuyo system. Yung pakiki Amuyo e eh, magre-render ka ng service. Tapos uh, uh, ang kabayaran naman nun eh, papalitan din nila ng service. Kumbaga serbisyo sa serbisyo para din makatipid sa uh, pag-uupa ng tao at wala naman din kasi talagang maupahang tao kasi kapag ganito talaga ay eh, nagsasabay-sabay kaming magpunla ang patakaran namin dito sa labne eh, iniiwasan namin magsabay-sabay kasi kung sinong nauna eh tutulong kami kung sinong pangalawa tutulong kung sinong pangatlo tutulong kung ikaw naman na ang magpapapunla eh tutulong ang lahat so ganun bayanihan system yung pakikipagkapwa tao ng magsasaka eh talagang panalong panalo yung sinceridad eh purong puro so ito halos patapos na ang pagbupunla ng uh, pulang sibuyas so yan ah uh, halos alas inabot kami ng alas 12 so napakatirik ng araw at pagkayari nga ito nag uh, tanghalian na kami yan munggo na may bulaklak ng kalabasa na niluto ni nunong yan na uh, talo talo na yan yan may tilapia pa talaga naman yan si kuya boss jason talagang kumakamay napakainam kumain sa bukid talagang yung dampi pa lang ng simoy ng hangin eh, talagang magpapagana sa iyo lalong lalo na ito bagoong na may sili ceiling green alam niyo sa totoo lang eh kahit anong ihain sa bukid eh, napakasarap kumain at pagkatapos nga naming lumapang ito eh, meron kaming pinanghimagas na suha fresh na suha sa bakuran ni Kuya imo so ito nagpapababa lang kami ng kinain at uh, ito nagpapahinga at mamaya bibira na naman kasi uh, yun nga ang tinapos lang namin ng kalating araw is pagpupunla So mamaya tatakpan ng alip F at saka papatubigan At pagkayari nga ng ilang oras na pamamahinga Ito kahit na napakataas ng araw at napakatalim ng init eh, Talagang sumabak ang mga bayani Para matapos na itong uh, pagpupunla kay Kuya Imong So kaninang umaga nakita natin na uh, binungkal, uh, hinalukay, pinatag, pinlat Uh, ginitlingan, piniruya, tapos sinulugan ng buto, tapos pagkatapos eh tatakpan ng tuyong damo o alifef, yung napakatalim ng sikat ng init ng araw, tapos ito tinatsagang ilatag yung alifef para matakpan yung direktang sikat ng araw sa pinunlang mga buto. Ito ay bandang alauna ng hapon. Titindig at magpapatuloy sa anumang hamon at magiging matibay sa anumang ibigay ng panahon. Matikas at may dedikasyon, mabilad man o maulanan sa maghapon para sa pamilya, ekonomiya at bansa. Tungkulin naming magsasaka ang may maihain kayo sa lamesa.